Isang 28 anyos na lalaki ang matagumpay na na-corner ng operatiba sa ikinasang operasyon kontra droga sa Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines Sur, kaninang 1:52 ng madaling araw. Kinilala ang sospek na si alias Beng, residente ng Barangay 775 San Andres, Metro Manila, kung saan na-recover sa kanya ang 500 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 3,400,000 pesos. Ayon sa pulisya, nakatakda sanang ibenta ng sospek ang mga nakumpiskang shabu sa una at ikalawang distrito ng Camarines Sur. This is led by po ng PNP-DEG, jointly po ng RPDEU 5, PIU, CAMSUR, and Municipal Drug Enforcement Unit po ng Pamplona. Bale, nag-coordinate po dito sa atin ang lead unit, ang PDEG, na kung saan kanina nga po, successfully po na apprehend po ang isang drug personality na as per po sa information po coming from the PDEG is matagal na po nila itong minonitor, and as per information din po na engaging po ito for selling, distributing po ng illegal drugs with the area of 1st and 2nd district po. Itinuturing din ang operasyon bilang high-impact operation dahil sa laki ng droga na nasa posisyon ng sospek. Kung panawagan po natin sa publiko na sino man po ang may information, may mga namomonitor, na-observe, na nag-engage po sa illegal na droga, pinapakiusapan po namin na huwag po mag-atubili na makipag-ugnayan po sa aming pamahalaan o sa PNP po na mabigbigay po ng mga information regarding po dito sa mga namomonitor po na nag-engage po sa illegal drugs para po ma-apprehend natin, mapatigil po natin sa pamamagitan po ng mga legal na pamamaraan. And doon naman po sa mga nakakapakinig po ng programa ng mga individual na nag-engage po sa illegal drugs, kami po ang PNP, ang pamahalaan, nagpapaabot po ng concern na paalala or kumbaga pag malasakit po na tumigil na sila, huwag na mag-engage sa illegal na droga at hindi naman po ito nakakabuti sa kanila. Nasa kustudiya pa ngayon ng Philippine Drug Enforcement Group Bicol ang sospek para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon at naharap sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.